Magandang araw sa lahat. Halina't makinig at manood sa aking kwento. Nakakapupulutan niyo pa ng aral at siguradong mabubusog pa kayo. Tara at atin ang ihain ang ating kwento. Pagkain. Di ba ipagkakaila na kailangan talaga ng mga tao at hayop ang pagkain? Pero paano kung ang pagkain o kumain ay ginawang trabaho o pagkakakitaan? Pero bago ang lahat, at kung bago ka pa sa aking channel ay mag-subscribe ka na at paki-hit ng notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong videos. Tara, simulan na natin ang ating kwento. Let's rock! Malamang, di ka nabubuhay kung di ka nakakakain ng 3 beses sa isang araw o di kaya ay kulang sa 3 beses ang pagkain mo sa isang araw. Pero, paano kung malaman mo na pwede palang gawing trabaho ang pagkain? Yes, you heard it right mga balls. Alam mo ba na hindi lang sa pagmumukbang kumikita ang ibang tao sa ibang bansa? Doon, may ginaganap na paligsahan o challenges sa pagkain. Ito ang tinatawag na Major League Eating o kompetisyon sa pagkain. Ang MLE o Major Eating League ay isang kompetisyon kung saan sabay-sabay sa pagkain o paramihan sa mauubos ng hinaing pagkain ang mga kalahok sa loob ng ibinigay na time limit o oras. At pagkatapos ng inilaan na oras ay bibilangin o titimbangin ng MC at judges ang naubos ng bawat isang kalahok. Kung sino ang may pinakamaraming naubos ay siyang dinideklarang panalo at mag-uuwi ng limpak-limpak na salapi. Sino akalain mo yun? Busog ka na, may pera ka pa. Heto at kilalanin natin ang iilan sa pinakamagaling o para sa ating mga Pinoy ay pinakamasiba sa pagkain. At sila rin ang may pinakamaraming naipon na records at panalo sa buong mundo. Number 7. MikiSudo. Si MikiSudo o Miki Victoria Sudo ay isang American YouTuber at isang competitive eater na nanalo sa ilang paligsahan ng pagkain gaya ng Turkey Eating Championships, Bratwurst Eating Contest at Pie Eating Contest. Ipinanganak noong 1985 sa New York, galing sa Hapon na tatay at European-American na nanay. Sabi pa ni Sudo sa kanyang YouTube channel na kaya niyang kumain at ibakin sa kanyang tiyan ang 12 pounds na pagkain o mga 6 na kilo. Nanalo si Miki ng kanyang kauna-unahang premyo sa isang hamon mula sa isang lokal na restaurant kung saan sinabihan siya ng "If you could eat the entire meal within a given amount of time, you won $1,500. Tapos niyang mapagtagumpayan ang nasabing challenge ay buong tapang niyang sinabi na ako lamang ang tanging tao na nakatapos ng challenge. Noong August 2012 ay opisyal na siyang sumali sa competitive eating tournaments kung saan kumain lang naman siya ng 7 pounds ng ramen. At noong 2013 ay pumirma na siya sa Major Eating League. Noong 2014 ay naipanalo ni Sudo ang kanyang kauna-unahang Nathan's Hotdog Eating Contest. Nathan's Hotdog Eating Contest ay isang paligsahan ng pagkain ng mga hotdogs na ginaganap sa tuwing July 4 ng taon, kung saan naubos ni Sudo ang 34 hotdogs sa loob ng 10 minuto at tinalo ang long-running champion na si Sonya the Black Widow Thomas. Ngayong taon ng 2014, si Sudo ay naging Major League Eating's top-ranked na female competitive eater.
Sa 2015 naman, naipako niya ang kanyang pangalawang Nathan's Famous Hotdog Eating Contest at umubos siya ng 38 hotdogs in 10 minutes. 16 naman, muli niyang nakuha ang ikatlong titulo ng Nathan's Famous Hotdog Eating Contest nang umubos siya ng 38.5 hotdogs in 10 minutes. Noong July 4, 2017 naman, umubos na naman siya ng 41 hotdogs sa loob ng 10 minuto at naipanalo ang kanyang pang-apat na Nathan's Famous Hotdog Eating Contest. At noong 2018, naipanalo niya muli ang Nathan's Hotdog Eating Contest nang umubos siya ng 41 hotdogs sa loob ng 10 minuto. At muli noong taong 2019, umubos na naman siya ng 31 hotdogs para maipanalo ang kanyang pang-anim na Nathan's Famous Hotdog Eating Contest. At ang pang-pito noong lamang July 4, 2020 at kumain lang naman siya ng 48.5 hotdogs at buns sa loob ng 10 minuto. Grabe talaga ang babaeng ito sa pagkain ng hotdogs. Kaya para sa iyo ate, bikini man, Pinoy hotdogs naman ang kainin mo. Baba. Pang-anim sa ating listahan, si RichardLeFevre, aka The Locust, ay isang competitive eater mula Henderson, Nevada. Si Richard at asawang si Caroline Lefevre ay nasabing unang nagtatag ng First Family of Competitive Eating. Sa kabila ng kanilang edad na mahigit sa 70, ay merong kamanghamanghang timbang at kalusugan. At pareho din silang top-ranked members ng International Federation of Competitive Eating. Ang dalawang mag-asawa ay nakakuha ng dalawa sa top 7 places ng Nathan's Hotdog Eating Contest noong 2003, 2004 at 2005. Iilan sa mga naging world records ni Richard ay ang mga sumusunod. Kilot kalahating US gallons ng stag chili sa loob ng 10 minuto. 12 Fletcher's Corny Dogs sa loob ng 10 minuto at ang pizza na may laking 7.5 extra large. At dumako naman tayo sa ating number 5 sa listahan, si JulietLee. Si JulietLee ay pinanganak sa China at isang chemistry professor ng Nanjing University bago pumasok sa mundo ng competitive eating noong 2006. Sa kanyang bigat na 100 pounds o mga almost 550 kilos ay isa siya sa naging matagumpay na babaeng top finishers sa The Nathan's Hotdog Eating Contest. At siya rin ang number 17 ranked eater ng Major League Eating sa buong mundo. At bilang pagrespeto sa namayapang si JulietLee ay ipinatili ng MLE ang kanyang ranking sa loob ng ilang taon tuwing July 4 contest. Ito ang mga naging matagumpay na records ni JulietLee. 13.23 pounds ng jellied cranberry sauce sa loob ng 8 minuto ng Spike TV's in MLE Showdown noong November 22, 2007 at ang Ultimate Eating Tournament various foods kung saan kumain siya ng 7 chicken wings, 1 pound ng nachos, 3 hotdogs, 2 pizzas, 3 Italian ices, bro day at the beach sa loob ng 7 minuto noong April 19, 2008. Listahan, si SonyaThomas o mas kilala sa pangalang The Black Widow at leader of the Four Horsemen of the Esophagus. Isang Korean-born American competitive eater mula Alexandria, Virginia. Si Thomas ay sumali sa International Federation of Competitive Eating noong 2003 at madaling umangat sa taas ng rankings kung saan tinalo niya ang mga kalalakihang competitive eaters na sina Ed Koki Jarvis at
Eric Booker. Ang 98 pounds na si Thomas ay ang number 4 competitive eater ng Estados Unidos. Ang pangalang The Black Widow ay tumutukoy sa abilidad ng pagtalo sa mga kalalakihan na may 4 o 5 beses ang laki sa kanya. At isa sa naging advantage ni Thomas ay ang kakayahang ma-expand ang kanyang tiyan para mas maraming pagkain ang kanyang maipasok sa katawan. Si Thomas din ay may hawak na titulo ng mahigit sa 25 sa magkaibang eating competitions ng mundo. At noong December 2008 ay nagtala siya ng world record na pagkain ng fruit cake sa loob ng 10 minuto. Ilan sa mga naging achievement ni Thomas ay ang mga sumusunod: pagkain ng 11 pounds ng downtown Atlantic cheesecake sa loob ng 9 na minuto, 183 chicken wings sa loob ng 12 minuto noong 2011 at ang 7 burgers ng may bigat na 3/4 pounds sa loob ng 10 minuto. At number 3 sa ating listahan, si TakeruKobayashi. Ipinanganak noong March 15, 1978, isang Japanese competitive eater mula Nagano, Japan, at may mga palayaw na The Tsunami at The Prince. Itinuring si Kobayashi na the godfather of competitive eating at naging 6-time world champion sa The Nathan's famous hotdog eating contest, at kinilala din siya bilang isa sa mga nakasikat ng competitive eating sa buong mundo. Simula 2001 hanggang 2006 ay naipanalo ni Kobayashi ang The Nathan's hotdog eating contest bago pumasok sa eksena si JoeyChestnut noong 2007. Ang bumasag sa kanyang record kung saan kumain ito ng 59.5 hotdogs sa isang contest sa Tempe, Arizona. Mula noon ay naging magkaribal ang dalawa sa pagkain ng hotdogs kung saan paulit-ulit siyang tinalo ng Chestnut mula 2007 hanggang 2009. At noong 2010 at 2011 ay hindi na siya sumali sa nasabing kompetisyon sa kadahilanan ng contract dispute ng MLE o Major League Eating. At number 2 sa ating listahan, si MattStonie, isa sa pinakasikat at kilalang mukha sa paligsahan ng pagkain sa buong mundo. Si MattStonie o Matthew KuMain sa totoong pangalan ay isang Amerikano na may lahing Japanese, Czechoslovakian at Lithuanian noong May 24, 1992. Kaya pala gwapo, hybrid pala si Lodi. At bago naging kilala si Matt, ay sumasali na ito sa iba't ibang hamon at contest ng mga restaurant owners. At noong 2011 ay lumahok siya sa kanyang kauna-unahang Major League Eating competition na pinamagatang The Stockton Deep Fried Asparagus Championship. At sa taong 2013 din, kumain lang naman siya ng 5 pounds ng birthday cakes nang wala pang 9 na minuto. At noon ngang 2015 ay mas lalo siyang naging kilala sa nasabing paligsahan nang inagaw niya muli kay JoeyChestnut, ang reigning champion ng Nathan's Hotdog Eating Contest, ang corona. Naging sikat nga itong si MattStonie simula nang siya ay sumali sa nasabing paligsahan, at ngayon siya ay naging isang sikat na YouTuber na may 13 million subscribers. At para sa ating number 1 sa listahan ay ating kilalanin si JoeyChestnut. Si Chestnut ay pinanganak noong November 25, 1983. Isang Amerikanong competitive eater at kasalukuyang number 1 ranked sa Major League Eating sa buong mundo. Nagsimula ang kanyang pagsikat noong July 4, 2007 nang tinalo niya sa 92nd Annual Nathan's Hotdog Eating Contest si 6-time defending champion TakeruKobayashi sa pamamagitan ng pag-ubos ng 66 hotdogs at buns sa loob ng 12 minutes. Nang sumunod na taon ng 2008
ay nadipinsahan niya ang kanyang titulo sa pagtalo ulit kay Kobayashi sa pamamagitan ng pag-ubos ng 59 hotdogs at buns sa loob ng 10 minuto. At inulit na naman ang paglampaso kay Kobayashi noong 2009 sa pamamagitan ng pag-ubos ng 68 hotdogs and buns. At noong 2010, inuwi niya ang kanyang ika-4 na titulo. Ito na rin ang panahon na hindi na sumali si Kobayashi sa nasabing paligsahan dahil nga sa contract dispute sa Major League Eating. Inuwi ni Joey ang kanyang pang-5 titulo noong 2011 at pang-6 noong 2012 at nakuha ang pang-7 sunod-sunod na titulo noong 2013 at pang-8 noong 2014 bago siya talunin ni MattStonie noong 2015 at naagaw ang titulo mula sa kanya. Pero mula noong 2016 ay nakabawi na niya ang kanyang titulo hanggang sa taong 2019. Nagtala si Joey ng 12 titulo sa Nathan's Hotdog Eating Contest. Masasabi natin si Joey nga ang tinatawag nilang The GOAT o greatest of all time dahil sa dami ng kanyang titulong na ipinalo. Ikaw, Balls, nagutom ka na ba sa kakapanood? Ano pala ang iyong reaksyon at komento tungkol sa mga taong ito? At pakiiwan na lang sa comment section ang iyong opinion tungkol dito. At kung nagustuhan nyo ang aking video, ay mag-iwan ka naman ng isang malutong na like bilang pagsuporta sa aking channel. Huwag mo ring kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated ka palagi sa aking mga bagong videos. Maraming salamat sa panonood. Ito ang iyong nag-iisang bulingit na nag-iiwan ng kasabihang walang matigas na buto sa gutom na aso. Paalam!